Hello mga brother, update natin sa truck na ito. Hard starting. So yung pinalitan ko dito ay housing tsaka o-ring seal. So ito yung pinalitan ko. Ayan, pinalitan ko assembly yan. Tapos sa loob gamitan din ako. So ito na, magkaalaman na to. Kaalaman na kung mag start ba siya o hindi. Try natin ulit. Yeah. Whew. The moment of truth. Truth bar not the truth. Same. Okay, time check 7:14. Okay, behave, start. Voila, one click mga kabark, one click mga kabrother, one click. Okay. So ulit. Start. Okay. So yan lang mga ka-brother. Yan yung update natin. Maraming salamat. Thank you.